Good day, so mag-unbox tayo ng PR kit ng Throne of Eldraine today. So kinuha natin tong PR kit, hindi tayo nakalaro. So meron tayong free 1 pack Throne of Eldraine. So let's start. Simulan muna natin dito sa unang part. So unang pack. So tokens, no? So food. Nasa unahan ang rare, guys. Hindi ako na-inform. Nasa unahan ang rare. So ito. Oh. So yan. So ito agad. Nakakalaga tayo ng ayara. So yung compounds. Unbox dito. A few moments later. Every PR kit nila, laging iba-iba yung box nila kung paano binubusan. So this time parang kapalas lang ng dati. So we have promo card. Oh, okay. Promo card natin ito, brand PR card ang tawag natin dahil release card. Okay. Meron tayong ito. So parang mini poster yan. Tapos meron tayong box 1, 2, 3, 4, 5, 6 and of course yung dice natin. White dice today. So yan. Okay, 20 sided dice. Simulan natin buksan isa-isa. Okay. So medyo may presyo to ha, ELD. Next one is pula. Ngayon sa pula. Oh! Okay ito. Okay yan, okay yan. Okay, wala na tayo. So pintahin natin yung rare muna. Oh! Giant! Okay ito ah. Mythic. Naka-mythic tayo isa. So pintahin natin itong top foil. Oh! Grand Watch. Lock. Foil. So may foil cards tayo. So, fast and perfect. Now, during our training for one of the spells. So, okay.
Alright. Night. Over to hush bringer. Hush, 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 hush. Okay, okay mga kakuhan. Rare natin, Oats Warm Night. There's the value for combat with the Oats Warm Night. Next week ako sa ano. Sa Poiki sa din sa one. Oh my god, extended art. Extended art ata to. Meron akong nakitang green sa na extended art. Ay hindi, magandang foil lang na ano, naka-adventure. Naka-extended art na oh. Sayang ang ganda. So ito yung mga nakuha natin. Okay.